awards, oh! Mayang gabi, bagusab, mga angkol ug mga auntie. Tugutin sa kaninyo na mga ina sa tagkatahuran ni mga oras ha. Kumustang inyong mga lagay ngayon? Sana mabuti lagi ha, at hindi mabuti-buti. Alam niyo mga kabisyo, no? Dahil nga sa sobrang init po ng panahon, abay minsan, nakakalimutan na natin ang ating lagay, no? Yung sobrang init ng panahon, minsan pinagpapawisan tayo ng maraming singot. Kaya, ayun, natutuyo yung basa. Pag natutuyuan ka ng basa sa katawan mo, yan, minsan yan, magkakasakit ka. Kapag nagkakasakit ka na, hindi ka na makakabiyahe. Pag hindi ka makakabiyahe, wala kang maiabot na pera sa misis. Pagdating mo sa bahay, ay, dili kay dako ang bikangkang. Diba? So, yun yung sinasabi po natin mga kabisyo. Dapat paminsan-minsan i-check po natin ang ating sarili. Kasi sa sobrang trabaho mo siguro, marami kasing ginagawa niya maliban sa trabaho mo. Mayroon ka pang ibang ginagawa alang-alang sa pamilya mo. At ayun, nakakalimutan mo ang sarili mo. Pag marami kang pera, ibigay mo sa akin yung iba. Ay naku, mga kabisyo, no? Sa mga nakalipas na mga araw, no? Mabuti lang ba ang inyong lagay? Yung inyong sarili ninyo, ibig kong sabihin. Ayan, at matanong ko lang ngayon kung makailang beses na ba, ha? Ilang beses ka bang nagka-broken hearted bago mo nahanap ang iyong true love mo ngayon, yung asawa mo ngayon? Tingin ko, no? Tumingin ka nga sa salamin. Clarix kayo. Nawong bayidor. Ilang babae na kaya ang pinaiyak mo? Ang bihira naman. Sana naman hindi mo naman pinaiyak, no? Siguro dahil nga sumusobra yung love mo siguro, kaya hindi lang isa yung nagiging jowa mo. Isang dosena. Subukan mo na ba yan, ha, Angkol? Ante, yung jowa mo dati na iniwan ka, ilan yon? Sabihin natin, merong north, may south, may east-west. Siguro 4, no? Ang bihira naman. Anyways, mga kabisyo, alam mo yung magkakaroon ka ng broken-hearted, pagiging broken-hearted ay isang malalim at personal na karanasan na hindi madaling daanan para sa mga marami, no? At isa sa mga nakikita ko, no? Sa kabila nitong lungkot nito, meron naman tayong mahalagang bagay na maaari nating matutunan mula sa pagkakaroon ng isang broken heart. Di ba? So, ito na, pangalawa siguro, pangatlo na. Pagsasaayos ng personal na prioridad. Siguro naranasan ng iniwan kayong yung jowa mo na bayidor, no? Dami kayong lusiyon. May mga ganon. Sabi nga nila hindi lahat ng mga pangit loyal. Kung sino pa yung pangit, yun pa yung mga bayidor. Pero hindi naman lahat, ha? Saan kaya tayo dito? Hindi naman ako pogi. Hindi naman ako pogi. Hindi man ko pangit. Siguro, dito na siguro tayo sa pangit, no? Pangitaunon ba? Awards, oh! Diba? Hinahanap-hanap ka. Ang pagkakaroon ng broken heart ay maaaring magdulot ng pagbabago sa ating pananaw at prioridad sa buhay natin, no? Nagbibigay daan sa, siyempre, pagmuni-muni at yung pagsasaayos ng mga personal na layunin at pangarap. Siguro, nung nagkaroon ka ng relasyon kabisyo, no? Siguro, yung focus mo nasa lalaki lang siguro, no? O kaya naman sa babae lang, hindi mo iniisip ang sarili mo.
wala kang future. Kumbaga, wala kang target sa buhay mo. Dahil nga, yun nga, no? Umaasa ka lagi sa partner mo, kaya hindi mo na nakakalimutan mo na yung sarili mo, mga kabisyo. Siguro marami po sa atin siguro ang nakaranas ng mga ganito. Oo. Umaasa lagi sa lalaki. Kapag yung lalaki yung nagiging timon sa relasyon, o baka naman yung babae yung nagiging timon sa relasyon, nakakalimutan ng sarili. Kaya minsan, kailangan nating putulin ang relasyon. Totoo yan, no? So, everything has a purpose po, mga kabisyo. Ako nga, no? Nagkaroon ako ng jowa, no? Hindi man ipanghinambog, hindi naman tayo nagyayabang. Umabot tayo ng 5 taon. Pero hindi ko iniisip talaga na magkakaroon ako ng asawa. Gagawin ko sa asawa. Sana hindi siya nanonood o nakikinig ngayon. Patay kang bata ka. Pero meron na siyang sariling pamilya ngayon, mga kabisyo. Okay naman pamilya na ngayon, no? May anak din sila. Pero ang ibig kong sabihin, kung ako siguro nun, parang lisod, di takagawas sa hawla. Baga, dito ka, saan ka na naman? Patay kang bata ka. Hindi naman tayo ganun eh. Loyal tayo kung loyal. Pero pagpakitaan tayo ng gasinaw, tatalikod ako. Titingin ako sa kaliwa at kanan. May tao ba? Joke lang yan, ha? Baka maniwala kayo. Alam mo naman, mga kabisyo, ito tayo, marami po tayong mga lamas sa kinabuhi. Mga nangyayari sa atin dati na kinikwento at kinikwento ko rin sa inyo. Hindi ibig sabihin na lahat ng kwento ni Uncle Totoy nagawa ko, ha? Isturbots lang good ba? Isturbots as in istoryang butbut. Ay naku, mga kabisyo. Ayun nga, no? So, to summarize na lang, no? Sa kabuuan po, mga kabisyo, ang pagkakaroon ng broken heart ay maaaring maging isang mahalagang bahagi ng ating personal na paglalakbay. Sa buhay po natin, no? Sasabihin mo, wala, why ayo? Hindi maganda yung buhay ko ngayon dahil nga iniwan ako ng jowa. Pero hindi mo alam, blessing in disguise yun. Dahil nga, iniwan ka, iyan, buti na lang. Kasi saan siya napunta ngayon? Andun. Mirise. Ayaw na Mirise. Ayaw na Mirise. May na lang. Iampo na lang natos kahitas. Ano? So alam mo, sa pamamagitan ng pagtahak sa proseso ng pagpapagaling, itong sinasabi natin na healing process, maaari nating matutunan ng mga mahalagang aral at magkaroon ng pagkakataon na maging mas matatag tayo at buo bilang mga individual. So alang-alang din yan sa magiging future din ng ating mga pamangkin dyan. Magkakaroon din kayo ng pamilya, sariling pamilya. And always wishing and praying na magiging maganda din yung relasyon nyo. Kasi sino naman ang gusto na magkahiwalay kayo, di ba? Hindi, no? Lalong-lalo na sa mata ng Diyos po, mga kabisyo. Ayun, ang bilis po ng oras. Gusto ko pa sana pang magsalita dito eh. Kaya lang wala na po tayong oras. No? Ingat lang po tayo. No? Shout out kay Peter Turalba. Isang napaka-masipag tong driver po ng Yes FM. Kaya gusto ko ring gayahin to. Gayahin ko siya magiging isang move it driver. Pero hindi to namimili ng pasahero, ha. Hindi lang babae, ha. Lahat po babae tsaka lalaki. God bless po. Ingat po lagi. I can't remember. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!